siyang relay socket para mas maganda. So yung switch niya, kinabit ko dito. So ito yung magiging switch natin. So kinabit ko dito. Tapos dulo niya ito. Barako II. So bubuksan ko muna yung headlight. Dito muna tayo sa auxiliary. So ito yung auxiliary wire. Tapos may mga pangalan pala to. Ito 87. Ano ba yan? 87, 86, 85, tsaka 30. Iba-ibang pangalan pala to. Bali itong blue nakalagay sa 87. Ganito. Naka-position naman siya, ano. Position naman siya. Ayan. Bali wala na tayong gaano tatanggal. Ay aayusin niya. Okay. Tapos itong blue. So kadalasan, ba't kaya nila ginugunting ito? Ba't kaya nila pinuputol ito? Itong wire na ito pinuputol nila. Dalawa yung wire nila. Pwede naman ito. Itong wire ng auxiliary. Ito, red ang kukunin natin dito pag dito sa blue. Pwede naman natin itusok lang ito eh. Ganyan, no? Ito, pwede naman natin itusok lang ito eh. Ayan, no? Oh. Nakatusok lang ito eh. Ito, ayan, no? Ayan, nakatusok ko. So ito na yung blue. Kinabit ko na dito. Ayan, no? Hindi na kailangan putulin to. Tapos saka natin didiinan na lang to. Ipitin natin. Ayan, no? Nakaipit na yan. Hindi na matatanggal yan. Ayan. Para hindi na kailangan putulin. Sayang eh. Ayan. Hindi na putol na. Saka naman natin lagay itong green. Ayan. Tapos saka natin electrical tape. So ito yun. So natapos na natin itong kulay blue. 87 to. And then next natin yung 85. So ito yung 85. Ilalagay naman natin to sa black color ng blue water. So ito na yun. Yung dalawang black ng blue water, yan, pinagdugtong ko na siya kasi parehas lang naman yung dadaluin ng kuryente niya eh. Ito lang din yan. So pinagdugtong ko na siya dito. And then i-join na natin tong 85 ng relay. Ayan, i-join lang natin. Kasi kasama to sa itong set na to, ito naman yung pupunta sa baterya or sa body ground. Ayan, body ground natin to. Ayan, hinangin ko na lang ito. Ayan, okay na. So natapos na natin yung 85 at saka 87. Okay. So na lang, switch na lang. Bali ito na lang 30 at saka 86 ang problemahin natin. So ito namang 86 ba to? Ito 86. So sa switch natin ito ilalagay ito. So itong wire na to sa switch natin ilalagay. Okay, so bali yung switch kasi ito. So ito yung pinaka-switch niya, inikot ko na siya dito, pinasok ko na siya sa ito, dumaan na siya dyan, and then dito na siya lumabas. Ito na yung switch ko. So itong green tsaka black is ito yung switch. Ito kasi USB to. Ito yung sa USB itong dalawa. So ito naman yung sa switch. So
Kahit saan dito, pwede natin gamitin. Yan para sa 85. Idudugtong lang natin siya dito. Ito. Idudugtong lang natin ito. Okay. Doon sa green na lang siguro. Okay, so ito yung extra wire ko. Nabili ko lang dito sa Shopee. So, wala ko ng pagkrasong wire. And then, doon ko dito sa kulay green. Ito. Okay. So, ito yung number 86. Ito tanggalin ko lang to. Hindi ko na kailangan. Tapos, ito yung extra wire ko. Blue kasi yung nabili ko eh. Blue wire. Ayan. So, idudugtong ko lang siya dito sa number 86. Ayan. Hindi ko muna i-ano kasi gusto ko hinangin mamaya eh. Tapos, ito naman, i-measure ko lang hanggang saan yung ano niya. Hanggang dito eh, no? Ayan. Dito siya. Okay, yan. Ito naman dito sa green. So, yan. Ito yung green. Ang gagawin ko, ito, isushoot ko lang ito. Shoot ko lang dito and then saka ko ilalak. Okay, shoot ko lang dyan tapos ilalak ko. So ito, inikot ko lang siya dito. Ayan, sunod ko lang then inikot ko. Then after, dikit ko na lang ito. Parang dikit na ito. Ayan. Wala nang kawala yan. Makawala pa yan. Wala. Ayan. Tapos gusto ko rin hinangin to. Kaya mamaya ko na ititipan. Hinangin ko mamaya. Tapos, ang kabila naman niya is ito na yung pupunta sa dun sa baterya. Okay, so yung pinakalas natin is itong number 30. So ito yung ilalagay sa baterya. Okay. So yun, nakatap na ito. Nakatap na itong 30 natin. Nakikabit na natin lahat. So, review muna tayo. I-review muna natin. So, itong 87, itong dalawang blue na to, is nakakabit sa dito yung dalawang red ng blue water. Tapos, ito namang 85, itong 85, nakakabit yung black ng blue water, tsaka nakakabit sa terminal na negative. Ito. Bali, ito yung sa terminal na negative, yung black cable ng blue water. Tapos, ito namang isa, itong 86. So, itong 86 naman is nandito sa switching naman. Sa switching. Hindi pa nakakabit ito pero mamaya babalikan natin. Tapos, ito namang number 30. Itong red. Nakakabit naman sa terminal na positive. So positive siya nakatap. Okay? Ngayon, ang problema ko na ngayon is isa na lang. Ang problema ko ngayon is itong switch ko. Itong switch ko ay wala kasi akong tester. So kailangan nating hanapin kung saan yung accessory wire. So sabi doon, ang accessory wire ay nasa ignition. So, ang gagawin nyo, bye-bye nyo lang yung ignition. So, kung makikita nyo dito, yung ignition ito. So, ito yung ignition sa pinakababa. Makikita nyo yung wire. Yung pinakababa ng ignition, may wire yun. Babay-bye nyo lang siya. Ito. Ayan. Isa lang. Lagyan ko ilaw. Ayan, may ilaw na. May ilaw na. So, ito yung ayan. Ito yung ignition. Yan, yung ignition wire ito. So, babay-bay nyo yan. Lalabas. Ang ignition wire ko is ito. Ito, Barako II. Yan.
Ito yung ignition niya. So, kailangan natin mag-tap dito sa switch. Kahit saan naman dito pwede. Pero ang isa dito, continuous. Ang isa is nasa ignition. Ay, ibig sabihin is on-off siya. Yung isa, continuous. Pero hindi ko alam kung saan. Wala kasi akong tester. So, ang gagawin natin is mamano-mano natin kung saan. Okay? So, yung kadugtong ng sa switch natin is ito. Ayan. Ito yung kadugtong niya. Yung nilagay natin dito sa kulay green. Na nakalagay na doon sa relay. Ayan, nakalagay rin sa relay. So, ito. Aalamin na lang natin kung saan. So, mamano-mano natin. So, sa tingin ko itong brown siguro yung on-off. Ayan, on-off. Ibig sabihin, nakapatay kasi yung ignition eh. Nakapatay yung ignition, nakapatay din yung brown. Pero try natin itong puti. Kung sisindi to, ibig sabihin, ito yung continuous. Ito yun. Kahit naka-off yung ignition, yan, kahit naka-off yung ignition, mag-on pa rin to. Pero hindi dapat yun. Ayun. Umilaw. Ayan. Umilaw siya. So, wag itong puti. Hindi itong puti ang gagamitin natin. Naka-off yung naka-off itong ignition, pero umiilaw yon. So, wag ito. Yan, wag yan. Gamitin natin yung brown. So, ang magtatap tayo dito sa accessory wires dito sa brown color. Ayan. Tatap muna natin. Ayan. Lagay ko lang pansamantala. Ayan. Then tatap natin. So, yan na. Kahit wala tayong tester, malalaman natin kung saan yung continuous dyan at saka saan yung nag-on off sa ignition. Okay, yan lang ha. Kakabit. So, yan. So yung switch nakalagay na doon pansamantala. I-on na natin itong ignition. Ayan, naka-off pa yan. Ayan. I-on natin. Yun. Ayan, nag-on siya. Nag-on din yung light. Tapos yung switch niya ito. Ayan. Ayan, so tama ito. Ito yung gagamit natin. Tatap lang natin. Okay? Ayan, okay. Nakita na natin. Kahit wala tayong tester. So ito nga yung brown. Diyan tayo magtatap sa brown. Babalatan lang natin, tapos itatap natin. Okay? Okay, so yun guys, naitap ko na. Ayan, ganyan muna siya kasi gusto ko siyang hinangin eh. Lahat ng hindi ko pa nilagyan ng electrical tape kasi gusto ko siyang hinangin. Okay, so try muna natin. So, on muna natin itong switch. Ayan, naka-on na siya. And then, switch on off. Ayan. Okay. Pwede na. Tapos may USB rin kasi ito eh. Ito, may USB to. Kakabit na rin natin USB. Okay. So ito is hinihinang ko na lang. Hinangin ko na lang ito. Gusto ko siyang hinangin para mas matibay siya. Ito siya guys, mas maganda yan. Mas maganda kapag nahihinang So lahat ng okay. So lahat ng hinang ko na. Ayan, nahinang ko na yan. Ako na yan. Ito, nahinang ko na. Ito, nahinang ko na. Pati dun sa switch, nahinang ko na. Okay. So ngayon, lalagyan ko naman ng electrical tape. Parang ganito. Okay, so kinabit ko na rin yung USB niya. Ito, 5 volts, 2 ampere. Tsaka ito, yung sa cellphone holder. Kinabit ko na rin yung USB niya. Okay, so pinasok ko dito. Dito lang din siya. Bali yung kulay pula nakatap dito sa ignition. So yung ang nakatap dito sa ignition ay yung yung relay ay yung switch.
Nakatap dito sa ignition yung switch ng blue water at saka yung USB niya na kulay pula, yung red color. Tapos yung ground naman, yung kulay black, pinagsama ko na rin yung dalawang USB na yun. So ito sila, ground. Yan, ito lang. Ayan, para may ilaw. Okay, so sinama ko na rin sa ground ito. So ito yung ground ng USB charger. Saka ito naman sa ignition. So pag in-on ko yung ignition, automatic mag-on na rin yung USB. So try natin kung mag-on sila. Okay. So bali yan na yung assemble niya. So on ko yung ignition. Yan. Tapos try natin yung ilaw muna. Ito yung ilaw. Yun. Okay. Clear siya. Yan, on off. And then USB. Try naman natin itong USB ito. Try natin itong sa cellphone holder kung mag-charge siya. Ayan. Tingnan natin akong iilaw yung tablet. Okay. Ayan siya. Cha-charge na siya. Okay, so tanggalin natin. Try naman natin yung isa. Ayan, try naman natin itong andito sa may switch na kabila. Ito may ilaw-ilaw naman ito. Ayan, may ilaw na rin siya. LED light. Na naka-on na talaga. Then, try naman natin ito. Ayan, so parehas na okay na. So, pwede tayo mag-charge. So, dalawa na yung charging ko. Ito dito sa cellphone holder. May USB charger. Sa switch. Ito, yung on-off. Ayan. Ganyan pa rin siya. Dito ko lalagay yung relay ko. So, assembling ko lang dyan. Okay? So, yun lang guys. Okay guys, so one final check. So, ito na yan. Inayos ko na. So, nilagay ko na ng electrical tape. Tapos, nilagyan ko na ng tie wire. Tie wire. Tapos, ito namang blue water ko is ilalagay ko sa sidecar kasi yan. Kaya, inabang ko na lang dyan sa labas. Okay. Tapos, USB, okay na to. Tapos, ito USB, okay na rin. Tapos, nilagay ko na rin itong headlight. Ayan. Okay, so, try natin last time. Try natin for the last time. So, on natin. Okay. So, may on naman siya. And then, itong, on off. Yun. Yun. Ayan, okay na. Ayan. Ayan, okay na siya. Guarabos na.